Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Mary and Hapitan again. Kung bago ka sa aking channel, please paki-subscribe na lang po at paki-kalimbang para ma-notify po kayo pag may bago akong video. For today's video guys, mag-unboxing tayo. Ito yung aking second box mula sa Turkey, yung pinakargo ko guys. Ayan, tara guys, samahan niyo ako. Ayan guys, mag-uumpisa na tayo ngayon mag-unboxing sa aking second box. Ayan. Ito yung dati natapos na natin at ito naman ngayon. Paano po yung laman ng mga box na ito? Ayan. Una po natin makikita guys ay ayan. Parang ano siya, carpet. Maliit siya. Pang-toilet siya. Actually, pang-toilet siya. Kaya naman natin siya. Pero baka ilagay ko na lang sa kwarto namin. Isa kami na sa anak ko. Ayan. Ito din. Same lang din po siya. Carpet. Ayan. Ayan. Ay. Nabutas siya. Ayan guys, meron akong bulgur. Ito yung sa Turkish rice guys. Nag-uwi ako nito kasi i-try ko magluto ng Turkish rice. Ipapatikin ko sa aking pamilya. Ito meron ako ditong yung I love Cyprus. And yan, mga toothpaste. Yan, meron po akong kettle, electric kettle. Mga mostly po dito mga gamit po ito sa bahay guys. Meron tayong yung para sa kusina dito guys. Kabalot kasi siya gawa na para di mabasa. Ayan. Ito yung two-layer na fruit stand. Pero ano siya na fruit stand guys, babasagin. Ayan. Ayan, may toothpaste pa isa na iwan. Ayan, ano ba ito? Ito yung sa kasama doon sa kanina yung sa fruit stand, isang set. Ganito rin yung sa fruit stands guys, nababasagin. Ayan, isang set kasi siya, isang kulay lang. Ayan. Mahilig kasi ako sa set guys, kaya. Ayan. Ano ba ito? Check natin. Ito yung sa set din siya yung sa plato na katulad nung kanina kulay. Yan, dito. Isang set din siya. Yan, ito yung sa nilagay ko lang. Ano ba ito? Ang laki ng box. Ito yan. Ito din yun guys. Yung kanina, parang sa plate pag gagamitin nyo pag kakain kayo ng cake. Ito naman, yung sa lagayan ng cake. Ayan. Ito din yung sa isang set. Lagayan ng cake guys. Babasagin din siya yun. Puro siya babasagin. Pag may mga party, dito ilagay ang cake. Meron tayong
wine glass. Ito ay 6 pieces. Ayan. Meron tayong another wine glass. Valid 1 dozen kasi yung in-order ko. Malaglag. Ayan. Ang init. Ayan, meron akong ano guys. Electric, lutuan siya ng itlog guys. Ayan, electric siya. Pag magbo-boil ka ng egg. Ito yung ano guys, chopping board. Na acrylic siya na chopping board. Ayan. Ito yung para sa ano, photo banner siya. Ilalagay ko to sa kwarto ng anak ko. Ayan. Meron din akong 1 set ng yung mabasagin na pitchel with glass, 6 pieces of glass. Ano ko baka mabasag. Baka mahulog. Delikado. Ayan. May mga shampoo tayo guys. Sobrang init, buksan ko lang ang pintuan. Yan, may shampoo pa. Ito guys, multi-function, ano siya guys, LED lights. Pwede siyang ilagay sa yung sa mga wardrobe kasi para pag open mo sa wardrobe, may ilaw siya. Pag sasarado mo naman yung wardrobe, pusa po siya nagko-close. Ito naman, meron tayong toaster. Ayan. Puro gamit sa kusina ang binili ko guys kasi alam mo na bago magpapagawa ng bahay, kailangan bagong gamit, bagong bahay. Ayan. Ayan, meron din po akong picnic set. Pag magpipiknik kami, ito na lang yung bibit-bitin guys, di ba? Mas madali siya. Ayan, ito naman guys ay wall decor. Ano siya, yung apat na siya na wall decor. Yung idudugtong mo lang siya. Ayan. Ito, ganun din siya guys. Wall decor din siya. Dalawa yung binili ko. Ayan. Ito po yung pinakalas. Ayan. Bumili ako ng burner. Para ang bibilhin ko na lang dito sa Pinas ay gas na lang po. Ayan. Oh, ang bigat guys. Babalik ko na siya. Wala na siya guys. Ayan. Yun lang. Babalik ko muna siya kasi napakabigat. Kasi nakamura ako niyan doon sa ano. Gawa na nag-sale. Kaya bumili ako. Kaya yung bibilhin ko na lang dito, balik tangki na lang. Ayan guys. Yun lang po yung aking second box. Ayan. Puro siya gamit sa bahay. Ayan. Pagod ako sa ano. Mainit ang init ng panahon. Ano kasi ngayon, ano, tawag nito? Brown out. Walang electric. Kaya ayan. Hindi ako nag-YouTube. Brown out. Kaya ginawa ko na lang mag-unboxing. Ayan, para may magawa naman ako at may ayos ko na yung gamit kasi malapit na akong lumabas sa aking quarantine area. Ayan, makapagpagawa na ako ng matapos na ito at makapag-ayos-ayos na sa aking bahay. Ayan, mapapansin nyo, hindi pa tapos yung bahay ko, wala pang pintura kasi nga
Nag-quarantine pa ako, nag-stop ang trabaho. Ayan. Ayan guys, ganun lang guys. Hanggang sa muli guys. Paalam. Sa mga hindi pa nakasubscribe ng aking channel, please don't forget to subscribe my channel, Marian Hapitan. Ayan, please ring the bell na rin po para ma-notify po kayo kung meron po ako mga new upload videos. Ayan po. Maraming salamat guys. Thank you for watching everyone. Init.